anak, ayan, so tagarod niya, bakan mi eskwela. So, agtalon kami mo so, agtatagarod, apang kami garod agsika. Nga, ti panagsik kami, syempre, kaya tayo mo ang agtrabaho mo para iti pagimbagan ti amin. So, dati alagak manon ulit ita na nagdak. So, apang tayo agsika. Taltalon. Actually, kanayon, malaki nila magbagnanak ni taltalon. Pero nga panagbasa, lutak-lutak. Kas dyan. So, tatay, try tayo panagsik kayo. Aglangoy-langoy, ijay! Kaasi mo ni mother niya agmay-may isa. Actually, ada ko mantipan ako mag-eskwela tatangam. Hapo, agwada magpasikada mo, agsikka mo. So, tulungan alatan next day tawang pay lang. Hi, inangers. What? Yeah, di lang na paano naman lagsik. Kan. Gusto na eh. Napanggo. Wala, kung ginawit na may sakot. Gusto na eh. Okay. Nay. Nawa, namukon. Wagsak mo dito ka na. Sinala kami may wagsak mo. Basta. Dagiti manalon gamin ke syempre panagtatalo nun. Oh, manalon tas pinagtatalo. Bago da nga imula dayto, syempre kailangan da talon nga talunon da or mulaan da ket na kuligliganan. Syempre hindi na lutak-lutak tapno na imula hanga narigat nga dayjay nakas natangtangken. Malabos nga. Malabos. Tapos syempre sika nga agmula, amumot lang ada gadyo styles na kasi different nga styles iti panagmula gamin ada ti partong, ada iti nya di da partong. Tapos ada gadyo gamin da mga DJ pa ano? Pakyaw. Tapos kita dum basta mo iti giant. Paglaban ng bansang Pilipinas. Sumabay ka, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo. May makala, walang mawawala. Kapag nag-chat ka, kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog. Hello mga anak. Charis. So tikas tagami nogsika kayo may sa nga alaon or pag-uten di jayanti na murumuran nga na mula sapos iwagsak ka nun ni anak kasjay. Ngati may bagam nga angkal. Natanay kuki, kaya nagrigat ti pa nagbiag. Gago. Dapat no dayto agbasa kayo, nang ito agkaskas to yun, no makabasa kayo. Tapos no nakaumong tikas jay ni irepet kanuman ni anak. Nakadukan na sa putput, irepet mo ti kastoy, taang alugsot. Tapos sumalpas dayta panbugwan ti waig tamno madalusan sant imulang anak. Everyone, so datay tital talon ngamin may tayo ag sikka so ti pa nagsika tata kay so di pa nagparot iti ti bunubon garad niya tapos malinisan tapos syempre imulan ton ayan ti na arado nga so dati dagiti kakadwak tatakot nagkukuadamot nagbubuntog da may isasaot ko sen akon nga rumpot tapos suda nakaduwa da pa ilang hapo na ini nakabunbuntog sulay sasaot ko Papo naka-20 ako, tiyo.
ako. Naka 25 ako. 25 daw, wala pang 25. Yun ta, nagkwa, narigat mo't nga, narigat ti pa iti processing na dito kwa, iti pagpagay, tapos agbaling nga bagas. Sayon tula ka, narigat iti pa nagmula, narigat iti pa nagbunubon, narigat iti pa nagsibog, narigat iti pa nagmula, narigat iti pa nagapit. Tapos ang pay apit. Diba? Abunan pa pag malaki. Ado pa nga kwa, alaan na nga fertilizers. Yeah. Fertilizer. May fertilizer. Sa mga anak na tinaginalpas mi niya, may sapa lang gamitin na arado nga mulaan mi. So nga data pa ilang garod nya. Tak. Haghay kan ma. Hi! Hi, apa? Saliit na may daga. Kuya, saan po yung punta niyo, kuya? Bakit po kayo nagkaganyan? May baboy. Yung mga utosan namin. Lalangoy-langoy na sila. So, dati kang biro pa kung may mga anak. Naglangoy lang. Tapos sa dati takit ka aso. You know you make me wanna kick my heels up and throw my hands up and come on now, stop the bit to say Kaya sa pagtanong ko na lang lang yun. stop the bit to say yeah. Say it right now, baby. Nagdi ko sa palagama. O diba? Nagpintas no ka pa nagtatalo. Mararamid mo dagiti kakasting nga bambanag. Nya. Muna deta. Hello, Ande! Pwede nagpipintas kayo mata niya, group. Dapat nagbabasa. Jumbo hotdog, Nagpintas ka, Gorod, auntie. kaya mo ba to? Lalo ni ating ako ni, ating Julian. Babay ka na lang. Sige, subukan mo. Mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo. Datuyan mga anak, dahil pagmulaan mi, may isa lang kinalang gayang pa lang ti na arado nga na finish ang kasan niyo. Dating gagmulan niya. Siyempre gagmulan na mo. Woo! Saliit. Normal. Kung ano naunog. Tatog lang pa naman. Matigas. Kaya hindi ka makamamadali dito. Mano lang dapat i-record nga inom lang ti-record nga maimulat ti mais. Ay kasi dyan. Talaga.
hotdog, kaya mo ba to? Ay, sana all nagagot. Hindi na po yata na tao. Iyo. Parang silaw ito ka. Silaw ka ang talon na yan. Tara sa, magbayag-bayag ka! Wow, napintas mo tiraop na na anak yo. Opa! Nagpintas. Alaina pinagbabasit. Gusto nga mo, kurang deta anak. Ayan, dati may samot nga nakabunbuntog nga gubobra, opak. Yung kita nyo. Ngayon nga data, ang mga nakwa na simpa-simpa lagi tararaop na ni. Sa araw, nasimpara kita. Wala na partak, nasimpara ta. Natangkan na tirapan nga may. Sama ka. Hapaw. Tapak. Ang nga naarado. Ayan mga anak, so tapos na po namin ang pagtatanim and of course talagang mahirap yung pagyuko mo pa lang at syempre yung pag-ahon mo, syempre masasakit sa mga sa mga tuhod natin, yung natin, yung mga leeg natin, sagang kumikirot siya. Ayan, kapag naman kasi, kapag nasanay ka naman na sa trabahong to, syempre mas very preferred mo na, mas comfortable ka na sa mga ginagawa mo. Syempre sanay ka na sa mga sa mga sakit sa katawan, syempre. Kasi kapag first time mo pa lang kasi na ginagawa to, syempre sasakit yung mga katawan mo after mong gawin. But then, okay naman, at least enjoy mo naman yung mga bagay-bagay na mga ginagawa mo, syempre for your experience at all. Kaya, ayun, saya. Ayan, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and mag-hit ng bell button para sa mga excited.